Malambot sa balat, makinis, glowing skin at looking young. A smoother and clear complexion. Dito nga sa ating gagawin, gagamit tayo ng Vaseline, aloe vera gel, at coconut oil. Sa Vaseline nga, gumamit lamang ako ng 1 tablespoon. At pagkalagay-lagay ko naman nito, gumamit naman ako ng aloe vera gel, naglagay lamang ako dito ng 1 tablespoon. At dito nga sa dalawang ating ginamit, magandang magbigay moisture para sa balat at stay hydrated. At pagkatapos, naglagay rin ako dito ng 1 teaspoon lamang ng coconut oil na tumutulong magbigay lambot, makinis sa balat na hindi basta magdadry ang ating kutis. Magandang pangangalaga para sa ating balat, maiiwasan ang palatandaan ng pagtanda ng ating kutis. Nagbibigay brightening at lighten up, napakaganda nito. Pangalagaan ang balat natin, refreshing. Nagbibigay malambot, makinis sa balat. Sa texture pa lang niya, perfect. Nagbibigay moisture, stay hydrated, at dahan-dahan lamang tong imas. Sa paggamit nito bago matulog sa gabi, hayaan lamang, kinabukasan, pansin mo yung effect at resulta. Binabalik sa skin nating smooth, more radiant, lalo na stay hydrated at lack of moisture nito. Madami-dami ang ating ginawa, skin routine mo sa pang-araw-araw bago ka matulog sa gabi. Magandang pangangalaga lalo na pag nagkakaedad. Follow, subscribe for more skincare.